This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cellphone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Hello, magandang araw muli mga kaibigan. Tayo naman po ay mag-speed test sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Gamit po ang ating dito SIM. Ayan po, mag-speed test tayo dito sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Ibig sabihin, pero mula po doon sa may Sangkinting hanggang dito, hindi naman siya bumababa ng 3 bar mula doon sa may Barangay San Miguel. Dito SIM card. Kung mga hindi pa nakakaalam, dito SIM card, ang third player telco po sa ating bansa, kalaban po ng Smart tsaka Globe. Ang dito ay nagmula po sa Mindanao na mas kilala sa tawag na Mislatel or Mindanao Islamic Telecommunication. Yan po ang speed test ko dito sa may bayan po ng Natividad, Pangasinan, 19.2 Mbps po. So kung nandyan ka pa or nagtsatsaga ka pa sa Smart tsaka Globe, lipat ka na sa dito Telecommunity. Dahil sa dito po, mas tipid na. 199 po, isang buwan only call and text sa dito. Plus 25 gig data all site, plus only text to all network, plus 5 hours po na tawag sa other network. Kung hindi naman po compatible sa inyong cellphone ang dito, hindi nyo po magagamit ang voice call. Pero ang only text at saka mobile data ay magagamit nyo pa rin po. So yun lamang po. Mula po dito sa bayan ng Natividad, Pangasinan po, ang ating speed test po ay 19.2 Mbps po ang signal ng dito. Next target natin na bayan po ay bayan ng San Nicolas, Pangasinan po. So yun lamang po. Magandang araw ulit guys. Nandito tayo sa may bayan po ng San Nicolas sa Pangasinan. Nandito tayo sa kanilang plaza po. Magta-try ulit tayo mag-test ng ating dito telco po. Subukan natin. Magandang balita. Meron na po tayong tower dito sa San Nicolas sa Pangasinan dahil full bar po ang signal natin. Mga 1 kilometer or nasa paligid lang po ang tower ng dito telco. Subukan na natin mag-speed test po sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang dito telco, sa mga hindi pa nakakaalam, ang dito telco po ay siya pong third telco sa ating bansa. Kalaban po siya ng Smart tsaka Globe. Ang original po na pangalan ng dito ay Mislatel or Mindanao Islamic Telecommunication. Ngayon po, yan po ang speed test natin dito sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Nasa 48 Mbps po ang dito telco. Hindi pa po officially nag-announce po ang dito na ang Pangasinan po ay kasama na sa network coverage, pero may mga bayan na po tayong may signal po, may cell site na rin po at pwede na rin ma-avail ang kanilang data, unlit text, unlit call, basta supported lamang po ang inyong cellphone. Ang dito po, ang pinakasulit po na promo nila sa ngayon ay 199 po sa isang buwan. May unlit call and text to dito. May unlit text din po sa all network. May 25 gig data po ito, full all access, full all site po siya. Meron din siyang 5 oras na pantawag po sa other network. Yun lamang po maaabili nyo pag supported po ang inyong cellphone ng Bolt LTE. Pag hindi naman po supported, ang magagamit nyo lang po ay yung mobile data at saka yung unlit text to all network. Po, good news po ito sa mga taga San Nicolas, pero hindi po